yon sa mga Kabalen Hoops, mga kabida katagumpay. So kasama natin yung Tigas Kapampangan ngayon. So manunod tayo sa game nila. Bounce back, Tigas Kapampangan. So panoorin natin. Big shout out kay Boss E, kay Boss A at kay Boss Bajong. Ayan. So sa lahat ng Tigas fans here, ano na mga Kapampangan, nalben tayong panyambutan ng katamong Kabalen at Kapampangan bowlers. Let's go. Iyon! Bagsak Mepa, mga Kabalen. Bumiyahe nga tayo mga idol sa lugar ng Valenzuela mga idol para mapanood ang comeback stronger o bounce back game ng Tigas Kapampangan. Ang basketball team na binubuo po ng mga homegrown Kapampangan bowlers natin mga idol. Yes mga Kabalen, gaya na lamang ni Idol Jake the Snake Munoz at Renzo Victoria ng Magalang mga idol. At nasa Tigas Kapampangan din ang idol ng Mabalacat City na si Jade Rivera at ang binansagang The Scavenger ng NBL at Porac na si Idol Joseph Francisco mga idol. At kasama din ang Pride of San Fernando na si Miko Santos, ang binansagang baby hook ng NBL at SLA mga idol. Hindi lang yan mga Kabalen, nasa Tigas Kapampangan din po si Reniel Gomez, Lancer Dian Sercan, Jericho Isidro at marami pang homegrown na Kapampangan bowlers mga idol. Huwag kayong mag-alala mga idol dahil sasama tayo at mag-update sa mga laro ng Tigas Kapampangan para mas makilala nyo po yung mga player inside and outside the basketball court mga idol. Kaya naano pa tayo mga Kabalen? One love basketball, one love Kapampangan, one love Tigas Mepa mga Kabalen.
Dahil ang pagmamahal ay iyong naray at wala sakit sa kapwa'y iyong binibigay. Hawak lang, kapit lang, di bibitaw sa'yo. Alam kong darating kayo, alam kong darating. Dala'y pag-asa na bagong simula. Muling babangon at mag-umpisa. Harapin ang hamon ng panahon. Kasama ka noon at ngayon. Man ng apoy o naks man ng baha, lahat ng sayo'y mahalaga na baon sa lupa. Huwag kang susuko, sa langit ika'y tumala.